Quadra. Ibang kabayo ay nauna nang nagpakilala. At ibang kabayo, ito, kasunod ko na. At ito pa, higit sa lahat, ang kapal ng mukha, yung isang kabayo nag-erisi pa. Pero syempre, joke lamang po, magpalakpakan lahat ng single! At magpalakpakan rin po ang lahat ng mga chismosa. Ay, konti lang. Konti lang. Ayan, charot lamang po. Good evening. My real name is Rhuel Cortez, and I'm standing from right here in front of you as a 24 years old scholar, which rolling all the way from the home of the beauty queen, from the home of the powerful. Oh yes, I proudly all the way from ALABANG, City. And I am proud to say that I am a certified, licensed hairstylist at Hair Cutters Ricky Reyes Company. And I am proud to say that I am a member of a small YouTuber, monetized content creator and YouTube company. But as tonight, ladies and gentlemen, this is a pageant. Please do allow me to stand by the name. Ang bagong kaiinisan ng mga nanay sa GMA Channel 7 tuwing hapon sa Artikulo 247. Yes po, tama po kayo. Ako po ang nag-iisang tunay na kawamis at walang kapantay na si Miss Binibining Turis Bernal. Palakpakan po dyan. Miss Bernal po na nag-iwan sa inyo ng isang kasabihan na sana po walang halong luto ang patimpalak na ito. Dahil ang aking mga magulang ay may lahing mangkukulang. Nandun sila sa inyong likuran. Good evening! Let's enjoy the show! Salamat po! Okay!